Nag-grocery ka? Nag-grocery? Oh. Si Ken Ken. Si Ken. Bumili ka? Ken. Kiss ako? May biscuit ka na? Ha? Ha? May biscuit na ang Ken Ken namin? Ada naka-charge ka na? Ang mabuti, nabilhan mo. Pagkabili mo? Oo, 150 talaga, one set yun. Huwag mo kasi... Ay, oo. Kaya nga, wag, pag naano ko, wag mo masyadong, pag nabigla pa magkuha. Hindi kasi siya original. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. May babae ako na ginang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Girlins is live. Katel, hi po. Thank you so much, Girlin. Good afternoon sa iyo. Welcome to my life. Kung ikaw na nga ang papipiliin, panalo ka naman, di pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayoko nang itigil to. Araw-araw kitang aalala. Thank you so much, Girlin. Sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Gising sa umaga di walang galaw. Gawin tanging nasa isip kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Dala dito na ipapagawa. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag dinignan ka pa na sure na finish siya. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. Pinapunta ni tatay. It gives me chills, it makes me blush, it gives me hurt. And I can see it raining down this universe. And if heaven does exist, it will Thank you so much, Girlin. Kung baka na bahay mo. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it gives me hurt. And I can see it raining down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Thank you so much, Girlin. Saan banda yun? Saan ang banda ng bahay ni Luna? Papuntahin mo pa dyan. Kaya Kilala mo salamat yun? sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sino nga laging magbabaliw sa'yo. Oh, nanonood ka pa. Laging pumupunta. Salamat din po. Wala ka naman, Girlin. Sa kalaging dala. Ang saya-saya ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Bakit ba? Tambay sa probinsya, thumbs up. Thank you so much. Tambay sa probinsya. May jacket ka na, tambay sa probinsya. May jacket ka na, tambay sa probinsya. Iba ka ng bahay mo. Nagkaalala isa ang
Paligid, tamsak, sabi ni Girlie. Sayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Ngayon alam ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Tambay sa probinsya, may jacket ka na po. Tayo magpunta, di na lang magkikita. Thank you sa jacket. Wala ka naman. Baba ka ng bahay mo dyan. Kulang na yung layout niya. Kung bago sa iyo'y Baba ka ng bahay mo. isang mahalin ka. Nalubat guys yung ating speaker. Hindi ang gamit lang ipatotal mo. Tapos para pag na labor na lang. Karang ba, kuya, magkano ang labor mo? Baka mabigla ka. Sa bagay, ikaw. Yung mga bibilhin mo yung mga ganito yun. Yan. Merienda na kayo. Ano may masarap ulam yung natita mo kasi may pera sila. Nandiyan si Ganda naman. Si Ate Bonet. Papa dyan na siya, wala na siya pasok. Nalubat yung ating speaker. Hey Ken! Girlie G, thank you so much sa pagkag. Ha? Girlie. M na? May jacket ka ate Girlie. Ano, modified na ngayon? Nandito na puti, modified. Ate Girlie, may jacket ka na. Ate Girlie. Kaya nga eh. Pinapapasok ako ni ma'am, sabi ko nagpila ako sa iyo. Nagpila si Jessa ma'am. Sakit ulo ko. Ate Girlie, may jacket ka na ate Girlie. Buti kung ano. Ate Girlie, thumbs up the nose, may jacket ka na po. Kung pinilit ko. Girlie, may jacket ka na ate Kung Girlie. pipilitin ko naman, ako naman mag-absent. Kasi nahika daw yung kasama ko. Pipilitin ko bukas ako naman ang masama ang pakiramdam. Hindi mo wala siya ng tao. Hindi ko pinilit. Sana ba yung mga ano niya? Oh. Ate Girlie, may jacket ka na. Baka na ba ate girl, may jacket ka na ate girl. Oh. Oh. Sino si Iking? Ay, si Rael. Ang cute. Magkano yung tag 25? Thank you so much sa 4 million people in the house. Tony TV official, dana po dikit tamsa kalimbang sabi ni Girlie Life Caterer. Pabalik kayo kung ngayon ni Tony TV official. Tony Life is done full pack. Pang 60. Bakas ko sabi ni Tambay sa probinsya. Thank you so much sa inyo. Dikitan po kayo dyan. Magkano pala hinulog mo? Kanina na po ako. Kita. Kasi
Pinaiwan. Ate Girlie, ito yung bahay mo, Ate Girlie. May jacket ka na. Ano, isama mo. Okay po, salamat po. Sabi ni Girlie's Life Catelier. Pwede yun. Wala. Kasi apat ang counted eh. Oo, pwede rin. Kasi yung iba kulang pang tatlo. Ano lang. Girlie Life Catelier. Yung Sana sinabi video. ko, magatas yung ma'am. Yan, bilis lang yan. Hindi nila po ha? Hindi pa kaya niya. Okay po, salamat. Bukas na sila. Ang may schedule, may pang umaga, may pang hapon, gano'n. Saan ilagay nilagay? Saan nila pinoposte? Saan nila pinopost doon sa barangay? Jeff Plus, thank you so much. Hi host, kamsak dan. Salamat sa patamsak. Magbaba ka ng bahay mo, Jeff. Yung walang video art code. Hindi pa. Hi host, kamsak dan. Join live, parating dikit po. Sabi ni Tony TV Official. Umiyak ka na eh. Oo, mura lang. Itabi lang. Ang ganito. Thank you so much sa 4 million people in the house. Sabi ba? Para naman yun. Titigan. Ang gulay-gulay. Mura ang gulay sa palengke. Sa isip, isasakay kita. Tatawan. Ha? Hula? Isip, isasakay kita. Hindi daw sa sap noon. Sabi ni Kuya. May pamilya naman. Thank you so much sa 3 million people in the house. Ang bilaan mo siya. County nila yun. Alam ko na yun. Sabi ni Kuya. Pero pag pinera sa mga iba niya, akala mo sila walang kinuha. Kasi sa barangay, ano nila nakuha? And bye-bye. The Bluetooth device is ready to pair. Tambay The lang sa Bluetooth probinsya, device tamsak is dikit. connected Kalimbang successfully. doon na po. Sabi ni Girlie Life Catelier. Tambay sa probinsya, kaya balikan lang po si Ma'am Girlie Life Catelier. Thank you so much. Nabuo yung durog na puso ko. Lagi lang amor, lahat sa akin, baby. Lening B, Lening baby, Thank you so much sa 4 million people in the house. Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sasakay kita, lahat ng bilangin maging dala-dala. Safe ko pagkasama, huwag ka magtaka. Hindi ka magdududa, walang bababa ka. Parang lening B,
ang kanyang Yung katawan. katawan. Ang sarap Ay, wala ka mong na. titigan. Boses ka ba? Dahil sa isip, isa sa sakit kita. Parang nilindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Boses ka ba? Oo, ang puti na. Kasi sa spaceship isa Yan, sa ang sarap kapitan. ginaganding. Yun. Parang nilindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong Mataas, isa, titigan. puti pa lang. Boses ka ba? Kala ko na kalamata ay maliliit. Sa isip, isa sa sakit kita. Uy, yan. Hindi naman yan sila. Thank you so much. 5 million people in the Wala nang meme, house. hindi natin alam kung bill paper yun. Pala. Hindi mapa. Aking ang damdamin na minamahal ko. Sabi nga ng iba, Sabi na lang na huwag kang mag-alala, kailangan ako. Kung pumasok ako, nakita na. Thank you so much sa 5 million people in the house. Kausap Ang tanong, Rost, pwede makisabay mag-LS din ako? Sige, Jeep. Okay lang yan. Tanang ko lang. Sige, Jeep, is mag-LS ka rin. Okay lang yan. Hati-hati yung ano. Hati-hati lang yung mga ano dyan. Titimbang-timbangin nila yan eh. Ng ating mga ka-GC yan. Mag-live ka na ngayon, Jeep. Baka mamaya si ka-TV naman yung mamaya na. Penso, sige, sige. Mamaya kasi alas 7, mag-live na naman yung kapatid. Mag-live ka na ngayon. Oo, talaga? Kailan? Ang buti nga yan. Tahimik talaga yan pag wala si Jan. Kining binubuo. Mag-live ka na ngayon, Jeep. Tama. Hindi na yan siya bigyan ng pardon. Saan? Thank you so much sa 5 million people in the Sino sa house. kanya, be? Ang barangay? Uli. Tama lang, oh. Saka, Kaya nga. Baka may kakilala siya ngayon, hindi na pwede dukutin kasi paulit-ulit na lang. ito pa rin ako. Di ba, be? Huwag ka nga mga galaman niya, wala na. Thank you so much, 4 million people in the house. Kasi Thank you tayo, so much. napipermiso lang tayo, yung mga ano ng mga sabuhero. Kan mo siya. Hello host, Jose Saldo Motovlog. Thank you so much pagpunta dito sa akin ulit. Jose Saldo Motovlog. Thank you so much. Tagal yan mag-charge eh. Makipagdikitan ka na dyan, Jose Saldo. Doon ka sa bahay, doon ka sa ano. Pag Ayan si Gerlin Light Cotillion. Jeep Plus RTV. Hindi na nagamit na kinipin eh. Tony TV Official. Ang bahay mo ano? Jose Saldo, bahay mo. Thank you so much sa 5 million people in the house. Pagbansa ko Maganda nga kasi. ng bahay niya. Maganda nga. Ayan na si Gerlin Light Cotillion, nagbaba ng bahay. Digitan mo na yan si Saldo. Digitan mo yan. Sige na, bye-bye. Bye-bye, Ken. Thank you so much sa 4 million people in the house. Bye! Ano yun, baba yun? Break it na.
Nakalulay. Thank you so much sa inyo. Bye. Bye. Very good ah. Ah. Okay na, babae na kayo. Bye. Dion the Explorer to support. Thank you so much, Dion. Magkipagdikitan ka na yan, Dion. Thank you so much. Puso ni Jenny, thumbs up us. Thank you so much, puso ni Jenny. May jacket ka na. May jacket ka na, puso ni Jenny. Thank you so much sa 5 million people in the house. Salamat. Walang ano man puso ni Jenny. Bawa ka ng bahay. Kape tayo, dad. Magkipagdikitan ka na dyan. Magdamo ka. Magdamo ka. Ay, nagbabati ba yung explore ng bahay, guys? Dikita na kayo, guys. Magbalikan kayo. Huwag kayong magmadali magdikit, guys. Pati wala si Marvin. Manood muna kayo ng 1 or 2 minutes para sigurado hindi malagas. Bago ninyo bakasan at dikitan. Mahigpit si Lolo ngayon masyado, guys, kaya pag nagdikit tayo siguraduhin natin na nanonood muna tayo. Ako si Kayla, thumbs up. Sino kaya ito? Hindi ko naman bisita ko na ito. Baguhan host, patot mo, baguhin. Bodol pa po, bodol pa dyan. Ninja lang ako. Ninja lang to kasi napalo ako. Patot. Pwede ka ba bahay? Baba mo dyan yung kubo mo. Budulin niyo si host. Baguhan ha. Budulin mo si host. Bababahay mo ako si Kayla. Para makilala kita. Anong budol host? Yung ano, linuloko yung host. Yun ang tinatawag na budol. Bababahay mo ako si Kayla. Lablabin natin yan. Makilatis natin kung sino. Padikit po at magbakas lang po para mabalikan ko kayo. Sa main ko po. Salamat. Dion the Explorer pang 3.79k. Pabisit naman po ng aking tahanan. Sabi na Jordan Light Patilya. Ang laki na ng bahay nito. Hindi naman ako budol host. Ligit ako. Ah, ganun ba? Salamat. Sana hindi yung mga lakay pugi. Ah, lakay pugi. Sorry ah, lakay pugi ah. Napagkamalang kitang Ano siya? May niya yan. laking bahay pala nito eh. Lakay pugi. Etong bahay mo. Ako si Kayla. Ang laki pala ng bahay. Pagkipuntan lang, binaba ko po. Magbakas kayo doon. May 5 banana kayo. Sabi ni ako si Kayla. Like na lang. Ayun, sabi niya yun, no? Magbaba daw kayo, magdikit daw kayo doon. 5 banana. Sa isang dikit ninyo. Na mga bagay. Lakay Pugi TV B8 Sankar review and full setup step by step. Maganda to, maganda. Kita madilim mo. Buksan mo na ilaw. Buksan mo ilaw. Magreklamo na sila madilim. Sabi. Thumbs up host, Cooking Master Girl. Thank you so much, Cooking Master. Bawa mo bahay mo.
Ito pa yung ano mo, ako si Kayla. Dikitan kita dito sa aking second account. Thank you so much sa 5 million people in the house. Thank you so much. Madilim, madilim. Okay lang daw. Thanks. Nag-6 pala si ma'am. Nag-reply siya sa akin. Wala siya magawa eh. Ito pinilit ko talaga. Hindi ako makapasok na isang dito. Salamat sa papel, ligit po ako. Oo. Sorry. Akala ko kasi yung mga nanluloko sa akin eh. Mac, report. Tamsaklod. Thank you so much, Mac. Yung mga didikit sa akin, may 5 bananas po kayo, mga kapatid. Sabi ni ako si Kayla. O yan, guys. Yung mga nangangailangan ng banana dyan, Banana daw. dikitan nyo na si ako si Kayla kasi balikan kayo ng ano. Genius Heart. Tamsak Horse. Thank you so much, Genius Heart. May jacket ka na, Genius Heart. Genius Heart, may jacket ka na. Genius Heart. Oh. Pwede magbaba ng premiere. Opo, baba mo. Ako si Kayla playing harang po, sir. Sabi ni Mac Report. Curly's like Katilyar, dikitan mo to si ano, si Kayla. Balikan kanyang 5 banana niyan. Yun nakapin. Tamsak dan host, Ami vlog. Dikitan mo to si ako si Kayla, yun nakapin. Pabalikan na ng 5 banana niya. Salamat. Mac, pakibakas lang po, sabi niya ako si Kayla. Ito yung inyo, pinaplay ko pa oh. Mamaya ko ito bakas ang tapusin ko itong video mo ha. Sa second account ko to. Gidis Heart, palablab po sa premiere ko, salamat. Thank you so much. 7 million people in the house. Ako si Kayla, done to you. Sabi ni Ami Vlog TV. Main to main lang po kasi ninja lang to gamit ko. Main naman tong si yung dinidikit nila. Ayan si Ami Vlog, done na daw sa'yo. Ako si Kayla. Genius Heart, tamsak na po ma'am, dikit na din po ako, sabi ni Mac Report. Genius Heart, balik na lang kay Mac Report. Salamat, balikan kita sa bakas mo ha, sabi ni Genius Heart. Ayan Mac, balikan ka daw sa bakas niya. Thank you so much, 8 million people in the house. Tapos dikitan mo din ako sa mail mo. Salamat. Oo. Dikitan kita mamaya. Hello, ako si Kayla. Sabi ni Genius Heart. Dikitan kita mamaya ah. Ako si Kayla. BH siya, bumili BH. Oh, BH. 6 million people in the house. Mega love, shout out. Thank you so much. 7 million people in the house. MSCC, thumbs up dan po. Thank you so much, MSCC. Mega love shoutout po. May jacket ka na po. Amy.
MCC, may jacket ka na MCC. Baba ka ng bahay mo MCC, may jacket ka na. MCC, may jacket ka na po. Thank you so much, Jenny Sar. MCC, magbaba ka ng bahay, may jacket ka na po. MCC, may jacket ka na. Please guys, pa-thumbs up. May LS guys. Start later. Huwag ka magbaba ng ano, ng LS mo dyan yung baka mamaya mapalo tayo. Mapalo tayo ni lolo niya. Bye po muna, sabi ni Girl Lodge Cotiller. Okay, sige, girlins. Thank you so much sa 7 million people in the house. Giveaway W8, sabi ni MCC. Thank you so much, MCC. Mag-iwan lang po ng tamang bakas para mabalikan ko po kayo sa main ko po. May 5 banana kayo. Salamat po sa didikit. Sabi ni ako si Kayla. Ako si Kayla Dancer. Sabi ni Tony TV Official. Ako makuripot. Ako si Kayla Dancer Lod. Harang Play Bakas Dikit Kalimbang All. Ito po bahay ko. Sabi ni makuripot. Si Makuripot, si ano yan? Dan tayo lakay, sabi ni MSCC. Maraming salamat po. Maasahan nyo sukli ko. Busy ako sa work. Sabi niya ako si Kayla. Thank you so much. Ako si Kayla. Basta balikan mo na lang sila. Dikitan kita dito sa aking mail. MCC, nagbaba ng bahay. Eunice Hart, palalab po sa premiere ko po. Thanks, sabi ni Eunice Hart. Titigan kasi si Spaceship isasakay kita. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Na wag sigong mag-alala, okay lang ako. Ako si Kayla, salamat din po and advance load, sabi ni Mac Puripo. Dan thumbs up, Eunice Hart, sabi ni MSCC. Eunice Hart, dan sa premiere mo, sabi ni Tony TV Official. Thank you so much guys. 7 million people in the house. Tuwadan host, aba panay LS ah. Kapatid na Marvin, umayos-ayos ka dyan. Tuwad-tuwad yung mukha mo dyan. MSCC, Paul Pacdan, Jenny, makipagdikitan ka dyan Marvin. Pogi Marvin.
Pogi Marvin, makipagdikitan ka dyan. Ayan si Jenny Sart, saka si MCC. Magaganda sila. Baka matype mo pa. Yung nakapin, kapatid ni Marvin, 5 ba na nakabalik kapalit niya ng isang dikit. Ako si Kayla. Para gusto mo rin ng 5 banana, dikitan mo na yan. Tawa ka dyan. Magipagdikitan ka dyan. This guys, patamsak, sabi ni MCC. Gidi Shark, MCC waiting sa premiere mo. Ba't hina boses mo? Hina ba? Lakas na nga eh. Hina ba boses ko? Mahina pa. Nandito pa rin ako. Thank you so much, 5 million people in the house. Jisa Vlog TV, nagbuba ng bahay. Thank you so much, Jisa Vlog TV. Ayan, nagbuba si Poging Marvin Bandaw ng bahay guys. Baka na yung padikit. Ma'am Vlogs, weather, thumbs up dan host. Thank you so much. Thumbs up mo dyan. May jacket ka na. Ma'am Vlogs, welder. Thank you so much. Nagpa-thumbs up kay host. Thumbs up dan host, sabi ni G sa Vlog TV. Thank you so much. Betcover, maray na banggi Manoy. Maray na banggi din sa'yo. May jacket ka na man. Betcover, maray na banggi Manoy. May jacket ka na po. Baka mo balay mo dyan, Betcover, para madikitan. Dan Pulupak Mark 742 sabi ni MCC. Okay, Bert over. May nabanggi sabi. May nabanggi man, Ma'am Vlog Welder. Nakasayin katabi sa Bicol. Please guys, patamsak sa aking premiere sabi ni MCC. Sa iyong lugar mo Manoy, sa kasutsugon ako, Berto Ber. Ikaw, sa ka. Muragong ba kita? Sursugon ako tabi. Sursugon, ako taga-sursugon man ako. Sa ka duman sa sursugon. Sa duman unta ka. Ma'am Vlog Welder. Nakasayin ka sa Sorsogon. May barkada ko dyan, mga ipilido Labindino. Sain, Sorsogon. Nahuban ako tabi. Bakon ako eh. Muragon talaga mga Bicolano talaga. Castillas. Ang lapit natin pala. Hangba, Sorsogon Castilla tayo. Mac Corepot MCC, thank you po. Sabi ni Mac Corepot. Magkuman na kayo ng bahay nyo dyan mga kabayan. Para matikitan. Albay ako Manoy. Ay albay ka. Mauragan talagang Bicolano. Buwan na harong nyo. Para you're welcome, sabi ni MCC. Wala ang bahay yung mga kabayan. Para matikitan. 8 million people in the house. Mega love shout out. Nakakapay si host kasi pagising lang. Shout out sa lahat dito mga kabayan, sabi ni Ma'am Vlog Welder. Mega love shout out din sa'yo kabayan. Baba ka ng bahay mo.
10 million people in the house. Mega mega love shout out. Iba yun sa kanya. Hmm? Iba yun sa kanya. Tito. Marayang higop kan kape. Ay oo. Nagkape pa lang ako. Berto Ber. Please guys, patamsak sabi ni MCC. Okay. Musta dyan sa Pinas? Ay nako, kabayan, napakaano dito. Ang daming COVID. Puro lockdown na naman kami dito. Ngayon ako sa Manila. Lockdown kami. Jessa Vlog TV, nagbaba ng bahay. Baka hindi pa kayo dikit ni Jessa. Dikitan nyo na yan. Angeli, si James, DTV2, thumbs up dan host dating dikit. Okay, bayo ko jaketan kita. Angeli James, may jacket ka na Angeli James. Document di sa Germany. Ah, ingat din kabayan. Nakalakop na talaga yung virus eh. Kaya mag-ingat na lang kita. Dan si Clay, makuray po, sabi ni Janice Hart. Jessa Vlog TV, thumbs up po ma'am, sabi ni Mac Report. Iyo po, permisain ka sa Manila, Manoy. Yun ako sa Taguig. Jessa Vlog TV, dati po tayo dikit, sabi ni Mac Report. Hello po sa lahat, sabi ni Angel James, DTV2. Janice Hart, salamat ma'am, sabi ni Mac Report. Angel James, salamat sa pa-jacket mo host. Walang ano man, Angel James. Baba mo bahay mo. Pwede magbaba ng bahay. O, baba ka ng bahay. Yan, nagbaba si Ma'am Vlogs. Welder ng bahay. Bigyan nyo yung aking mga kabayan. Magbabait yan. Turn to you, Jessa 142. Sabi ni MSCC. Ay, nagbaba ng bahay si Angela James. TV2. Suporta naman tabi sa channel ko sa Univertober. Oo ah. Anong trabaho mo dyan sa Germany, kabayan? Ma'am Vlog, Welder, OTW. Sa Yulot, sabi ni Mac Report. Please guys, patamsak, sabi ni MSCC. Okay, MSCC, done to you, sabi ni Jessa Vlog. Salamat sa iyo. Sige, so ako lilista ko ang mga babalikan ko. Thank you po. Sabi ni MSCC dyan sa nakapin house, full pack. Oo, balikan kanya ng 5 mamaya. Basta magbakas ka lang yan. Nakatrabaho pa yan kaya hindi pa yan nakain. Magbakas ka lang dyan. Main mo ba yan? Ang binikit mo? Angela James. Please, kata guys, patabsak sabi ng MCC. Guys, tabsakan nyo si, si MCC. Free giveaway WS daw, sabi ni MSCC. Angeli James, MSCC full pack sa premier mo kapatid. Sabay nagbaba ng bahay. Ayan, MSCC, pagbalik na lang kay Angeli James. Tinadhanang magkikita. Jessa, Angeli Games, done to you. Sabi ni Jessa Vlog.
Ma'am Vlogs Builder Dan sa load 3 minutes late bago ako dumikit. Ito po bahay ko sa Makorepo. Angeli Game TV dito. Dan, para sa iyo ma'am, sabi ni Makorepo. Miss kita, inaamin ko, miss kita. Thank you Dan to you, to Angeli, sabi ni MSCC. Makorepo TV 4 pack, salamat, sabi ni Angeli James. This guys, patamsak, sabi ni MSCC. Magkasama. Ma'am Vlogs Builder Dan Manoy, sabi ni Tony TV Official. Angeli James, thank you din po, sabi ni Mac Corepo. Oti Mac Corepo TV, sabi ni Ma'am Vlogs Builder. Ma'am Vlogs Builder, thank you Lord, sabi ni Mac Corepo. DJ Moji, hug, Diyos maray na banggi po Manoy. Diyos maray na banggi rin sa iyo. May jacket ka na DJ Moji, hug. Ma'am Vlog Builder Dan, sabi ni Angeli James. Thank you so much guys. 10 million people in the house. DJ Modi, hug, Diyos maray na banggi. Live in Naga City, sabi ni DJ Modi. Baka mo DJ yung bahay mo. Majalit ka na DJ Modi. Thank you so much. Marvin Bandaw, done to you, sabi ni Jason Vlog. Titigan. Bakit na madilim dyan? Ha? Lumanag naman ha. Ako si Kayla, thank you so much. Balikan mo ako si Kayla yung mga dumikit sa'yo dyan. Angela James TV, naguba ng bahay. Tusok ko, thank you so much kapatid na Wilmer sa patusok mo dyan. Ayan, nagaba si kapatid na Wilmer official. Palablab naman kay kapatid na Wilmer. Ako si Kayla Dan to you, sabi ni Jisoo Vlog. TV Vlogs, thank you so much sa pangaran dyan. Sana hindi mo in-escape yung haran ko dyan. May bobware ba dyan? Hi Wilmer, sabi ni Jisoo Vlog. Buti naman hindi mo tinanggal yung harang ko dyan, kapatid. Naku kapatid, wala ako load. Oh, ano, kung gusto mo padalang kita load? Hi, Ka-TV Mix Vlog, sabi ni Jisa Vlog TV. Shout out Pogi, Ka-TV Mix Vlog, sabi ni Mac Corepo. Sa roaming around ako, Mac, sabi ni Ma'am Vlog Wilmer Official, shout out Lord. Mac, hello idol Pogi. Buti pa si ano tawag na Pogi.
Mac Vlog Welder, thank you Lord. Sabi ni Mac Report. Doon mo ko idol, ha? Ilang gusto mo? Padala ko yung wifi. Akin na i-connect kita. Buksan mo yung ano mo, yung wifi mo dyan. Nag-connect ko dito. Ma'am Vlogs Welder, done to you, sabi ni Gisa Vlog. Mag-report, nagbaba ng bahay. Thank you so much, 8 million people in the house. Mag-report. Ano kapatid? Nakakunik ka na? Awal ano? Oh, may andyan na nga. Mayroon ka na, nakakunik ka na. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Yung katawan titigan, magdosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Wilmer 22, Tosok Cross, thank you so much sa Tosok mo dyan, kapatid na Wilmer. Ma'am Vlogs Welder, sunod ko si Tony TV, sabi ni Ma'am Welder. Thank you so much, kapatid na Wilmer. Miguel shout po sa lahat, sabi ni Mako Report. Thank you so much, Mako Report. Tuwadan, ha, ka-TV. Salamat sa patuwad mo dyan, kapatid. Jisa Vlog, nagbabalang bahay. Thank you so much, Jisa. Thank you so much, kapatid na TV dyan. Sabi na. Salamat sa patuwad. Maricel Vlog, tusok host. Thank you so much, Maricel, sa patusok mo dyan. Dami alagan. Baba kayo ng bahay dyan. Maricel Vlogs, nakipagdikitan ka dyan, madami sila dyan. Nagbaba ng bahay si Maricel. Palablab dyan kay Maricel, guys. Ian Agumaa, hello host, thank you so much, Ian Agumaa. Yan si Obama. May jacket ka na, Ian. Welcome, Ian. Dating dikit host. Okay, thank you. Nagipagdikitan ka na dyan, Ian. 7 lang tawag. Nakipagdikitan ka, Ian. Tony TV official, nagbaba ng bahay. Thank you so much, 9 million people in the house. Salamat po, host. Well, you're welcome, Iyang Gumaa. Baba ka ng bahay mo Ay, ulang. para madikitan kanila. Alam ko na. Kung kasi tayo magbaboy na. Ha? Salamat po. Patamsak at padikit naman po sa aking friend. Okay. Balik natin yun sa taas. Lydia Naong, tamsak down. Thank you so much for coming back. Lydia Naong. Ma'am Vlogs, Tony TV, Sinigang ng Ulo. Dan. Carrot Boy, tamsak host. Thank you so much, Carrot Boy. May jacket ka na, Carrot Boy. Carrot Boy, may jacket ka na. 10 million people in the house. Make a love, shout out. Di ko alam. Naliwala na ako dahil sa'yo. Wala na ng saysayang pagmamahal. Ay sa ko nang ginubuo. Iyan Agumaa, done to you, sabi ni Jessa Vlog. Thank you, Ma'am Vlog, sabi ni Tony TV Official. Walang anuman, Tony, sabi ni Ma'am Vlog Welder. Dirt Boy, naguma ng bahay.
Ian Aguma, Tony TV official. Dahil na po, pabalik na lang sukli, sabi ni Ian Aguma. Thank you so much Ian, babalikan kaya ni Tony. Kabahay mo. 8 million people in the house. Mega mega love, shout out. G sa Vlog TV, bahay please. Baba mo daw bahay mo G sa Vlog, sabi ni Ian Aguma. Ian Aguma, dan to you, sabi ni G sa. Ian Aguma, okay sa'yo. Lods, play muna kita vlog. Ako magdikit, sabi ni Mac Record. So, sipin mo. Ano? Hindi? Saan? Pang buhay. Iyan, Aguma, playing biglang banding harang play din po, Lord, sabi ni Mac Record. Iyan, Dan Tulpak, sabi ni Tony TV official. Kurt Boy, naguba ng bahay. Guys, baka na nyo padikit si Kurt Boy, dikitan nyo na siya. Dan po kay Tony, sabi ni Mac Vlog Border. Thank you so much. Ano ba yan? Kay Angelic naman po OT, sabi ni Mac. Anyone Vlogs Welder, Mac Report nagbaba ng bahay at si Tony TV official. Iyan Aguma Kurt Boy, doon na po, pabalik na lang sukli, sabi ni Iyan Aguma. $8 million people in the house, mega mega love shout out. Nang mabagal lahat dyan, balikan nyo ako, sabi ni Jessa Vlog. Guys, yung mga dinikita ni Jessa, babalik naman, sabi ni Jessa Vlog. Shoulder yours, baby. Pabalik na lang sa mga digital ni Jessa Vlog TV guys. Sipon ako. Unang gitna. Test DJ, shout out host, thank you so much, Test DJ. May jacket ka na Test DJ. Pwede mo nang ibaba ang iyong bahay. Ikayaw ng mabagal. Magaling pang bili ka ng ano music. Ma'am Vlogs Welder sa bahay kubo ng Barista Angelic, sabi ni Ma'am Vlogs Welder. Thanks you host, oh, welcome. Pababa mo ng bahay mo. Jessa Vlog TV, dana po, salamat, sabi ni Ian Aguma. Thank you, sabi ni Jessa Vlog. Liwanag. Parang bumalik sa akin. Hmm? Di pa dumating siguro yung bakas mo kaya di ka pa rin.
Earthboy, Dan Paul Pack, sabi ni Tony TV Official. Guys, magbalikan po tayo guys ha, magbalikan. Palitan lang po tayo ng banana. 5 million people in the house, mega love shout out. Magbabalikan po tayo mga kapatid. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Ma'am Vlogs Burger, nagbaba ng bahay. Thank you so much kabayan. Ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby, di lang ako nakakita ng katulad mo. Mark Puripo TV, dana po, salamat po na nakakam ako sa mga inihaw at bibig barbecue mo. Hihi, salamat, sabi ni Ian Agoma. Ian Agoma, dan sa frame, sabay dikit ka sa'yo, sabi ni Kiss Day. Yay. Ma'am Blood Brothers, dan kay Angelique James. And Makurepot, Ian Aguma, nice banding din po. Here, salamat po, sabi ni Mac. Kiss DJ, bahay please, sabi ni Ian Aguma. Ma'am Vlogs Wilder, sino sunod na dikitan? Sabi niya nga, Ma'am Vlogs Wilder, Tis DJ, nagba ng bahay. Si G sa vlog, dikitan mo yan, Ma'am Vlogs Wilder. At saka yung mga nakapin na hindi mo padikit. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala Ma'am Vlog Folder, dan to you, sabi ni Bisa Vlog TV. 8 million people in the house, mega love shout out. Thank you so much guys. Magdikitan at magbalikan tayo guys. Para lahat tayo lumigaya. Ikaw lang ang aking malagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makakagawa, makakatumbas na yung nagpadama. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na Peace DJ, dan po, sabi ni Gisa Vlog TV. Thank you so much sa 9 million people in the house. Ipagdarasal pa rin kita. ikaw na DJ Moji Hacks, nagbaba ng bahay. At si Ma'am Vlogs Wilder, magtikitan guys. Makuripot, nagbaba din ng bahay. Dikitan tayo guys, dikit-dikit tayo guys. Alis na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayo Magkasama. parang naman sayang apoy. Bakit wala? Nakita This day na just nice intro po, dana po sa inyo. Ito po bahay ko, sabi ni Mac Pure po. Annalyn Official, Tusok Host, thank you so much sa patusok, Annalyn. Well, may balikan mo ako. Sino? Annalyn Official, nagbaba ng bahay.
Isa Vlog, salamat po. Sabi ni TJ, nasakyan na kita. Mas padikit naman po. Magdikit ka na dyan, Annalyn Official. Maraming pwedeng dikitan. May magaganda dyan at may mga gwapo dyan. Pwede mo na silang dikitan dyan. Isa sa Diluguan, sabi ni Ma'am Vlogs Wilder. Thank you so much, Ma'am Vlogs Wilder. Isa Vlog TV, nagbaba ng bahay. Thank you, ma'am, sabi ni Jessa Vlog TV. Mas padikit naman po. Ayan yung nakapindikitan mo yan, Annalyn Official, sa isang magandang dilaan. Please, divida na po, pasukli. Salamat, sabi ni Ian Aguma. Ay, wow, salamat po sa pag-pin, ha. Wala ka naman, Ian Aguma. Annalyn, nagbaba ng bahay. Dikitan mo nga si Annalyn yan. Ian, dikitan mo si Annalyn. Isang magandang dilag yan. Thank you so much sa 5 billion people in the house. Sa Vlog TV, nagbaba ng bahay. Thank you so much, 5 million people in the house. Magdikitan at magbalikan tayo, guys. Thank you so much. 7 million people in the house. Makoy for TV, salamat po sa TV. DJ, nasukla na po kita. Annalyn Official, Ian Aguma Adan. Sabi ni Annalyn Official. Iyan, babalik kay Annalyn Official. Mga ligit friends ko yan dito. Mababait yan mga yan pagtutulog. Ayan, Aguma, Annalyn Official, na rin po, salamat. O ayan, napagbigyan ka na Annalyn Official. Thank you so much sa'yo, Annalyn Official, sa pabait mo. Pagkano dito sa akin, kahanan. Salamat ng marami sa'yo. Lapit ka ng Mamuni House. Wala pa, malayo pa sa katotohanan yan. Hindi pa sa kalahati. Wala pa sa kalahati. Di sa Vlog TV dyan. Sabi ni Annalyn Official. Ayun di sa si Annalyn Official. Papa Chris TV, thumbs up ulit, Noy. Salamat, Papa Chris. Magipagdikitan ka dyan. Maraming mga bago. Thank you, Annalyn. Sabi ni Jesus Vlog. Nagbaba si Ian ng bahay. Ayan, Papa Chris, baka di mo padikit si Ian na gumaan. Sabi ni mga kababayan tayo dyan, Papa Chris, si Ma'am Bugs, saka si Bertober, mga Bicol din. Papa Chris, nagbaba ng bahay. Down kay Gisa, sabi ni Ma'am Vlogs Wilder. Ma'am Vlogs Wilder, si Papa Chris Bicol, yan, dikitan mo yan. Please DJ, nagbaba ng bahay. Sunod si Ian, sabi ni Ma'am Vlogs Wilder. Thank you so much, Ma'am Vlogs Wilder.
Winter, si Wilmer. Dahil siya, pagsakan mo siya. Ilipat ko si Tony doon level 1. Iyan, ako maadan. Sabi ni Wilmer official. Nagbaba ng bahay si Wilmer official. Ano niya ang gamit? Hmm? Ang gamit niya. Kasi si ano din niya. Andito siya, Wilmer official. Kaya nandun sa ano niya ang gamit niya. May goal. Oh, dad. Ah, pre. Thank you so much at Wilmer people in the house. Sa inyo. Ha? Wala tao yun, no? Pinapag-aala niya na. Pagsakan mo siya. Thank you so much sa 4 million people in the house. This DJ, Papa Chris TV. Dinikitan ko na po ang bahay mo, sabi ni SDJ. Pabisita na lang po. Kapatid na Wilmer, tambay ko sa iyo si Tony ah. Doon sa live mo, tambay ko si Tony sa iyo. So kapatid na Wilmer, nakatambay si Tony sa iyo ah. Tambay ko lang sa'yo si Tony. Papa Chris TV Dana. So pabalik na lang sa kuli. Sabi ni Ian Agumaa. Papa Chris, hindi siya na si Agumaa. Dikit na daw. 4 million people in the house. Mega mega love shout out. Si ano pala, kamtakan mo si Jeep Plus. Gagawin. Sino pong susunod na matikitan dyan? Sabi ni Ma'am Babs Welder. Iyan ako maadan, sabi ni Wilmer. Kapatid na Wilmer, oh. Nakatambay sa'yo si Tony, ah. Katambay doon. Tambay ko lang yung sa'yo Tony sa'yo. Mac Report, Tis DJ, salamat po. Sabi ni Mac Report, sabi na ko ba ng bahay? Di sa TV, nagkuba rin ng bahay. Thank you so much, 6 million people in the house. Oh, salamat po. You're welcome, kapatid. Ayan. Where the broken heart goes, sabi ni Mom Vlogs Welder. So where the broken heart goes, sabi daw ni Mom Vlogs Welder sa'yo. Ayan. Kapatid na Wilmer, bigyan love siya kasi kahit naka-live ka dito pa sa akin. Ma'am Vlogs Wilder, nagbaba ng bahay. Ma'am Vlogs Wilder, salamat sa
pag-watch po. Sabi ni Ian Aguma. Thank you so much, 7 million people in the house. Thank you so much guys sa pag-support ka dyan sa kanya. Baba kayo bahay guys, nandito na magbibigay ng ayuda. Dalawang extra banana, sabi ni Ian Aguma. Ma'am Vlogs welcome Ian. Jessa Vlog TV, Dan 148. Sabi ni Wilmer 22. Wilmer Official, dinikitan ko na po. Bahay mo, pabisita na lang. Sabi ni Tess DJ. Wilmer 22, nagbaba ng bahay. Nakatawa ko dito sa Disney House. Nagbabalik sa kong sukli agad. Awa, ligit dyan. Ayun naman extra banana mo dyan, sabi ni Ma'am Vlogs Welder. Baka may mga extra kayo dyan banana. Ayudahan natin si Ma'am Vlogs Welder. Wait, change lang ako host, sabi ni Ian Aguma. Thank you so much Ian. Jessa Vlog TV, Wilmer 22 dan sa'yo also, sabi ni Jessa Vlog. Nagaba ng bahay si Jessa Vlog TV. Thank you so much, 8 million people in the house. Alin? Alin? Ano pangalan? Oh yan, yung nakatanay na kapin. Si Kayla yan, si Kayla. Mac Aguma, tamsak na, sabi ni Mac Aguma. May jacket na yan Mac Aguma. Ma'am Vlogs Welder, nagubah ng bahay. Mac, nagubah ka ng bahay. Dinikitan ko na din sa inyo to. Host, Ian Aguma after. Thank you so much Ian. Magbakas ka lang ha at mabalik ang kita mamaya. Tignan ko lang doon sa bagas ko. 6 million people in the house. Make a big love shout out. Oh, tapos thumbs up Kuya Pagod is real. Kawawa naman to si Pagod. Bakit? Welcome. At kapagod o tapos magpahinga ko muna. Mapurikot ng baba ng bahay. Michael Boss, hello host. Hello po Michael. May jacket ka na. Nagluto. Ay, anong talaga? Pagod talaga pagluto. Papa Chris, dan to you, sabi ni Jessa Vlog TV. Jessa Vlog TV, dan 149, sabi ni Wilmer TV. Tina, meet ko ngayon? Tina ba? Sabi ni tapos. Ma'am Vlogs Wilder, dan po, ito sa'yo, sabi ni Mac Aguma. Michael Boss, I don't have jacket host. Why? Thank you host. Thank you Wilmer TV, sabi ni Jessa. O tapos nagbaba ng bahay at si Michael Boss nagbaba din. Ma'am Vlogs Wilder, dinikitan ko na po ang bahay mo, pasilip na lang po, sabi ni Chris DJ. Palit ako account, sabi ni tapos. Okay sige tapos. Bakit ano ba yung gamit mo ngayon? Jessa TV, Dan 150, sabi ni Wilmer Official. Thank you so much. Yes, si Wilmer Official, lag pa ng bahay guys. Thank you so much, 9 million people in the house. Ma'am Vlogs Wilder, Oti, Tess, sabi ni Ma'am Vlogs Wilder.
Mika Mika Love shout out 8 million people in the house. Mac Kuriko TV dana po. Salamat sabi ni Mac Aguma. Thank you so much 6 million people in the house. This DJ Dan sabi ni Wilmer Official. Sabay baba ng bahay. This balikan mo si Wilmer Official. Thank you so much. Mac Agumaan, 10 bahay nulod, sabi ni Mac Kuriko TV. Sana all Bali Media, brother Dan to you, please back. Please back, may jacket ka na, sana all. Hausunali, Bali Media, brother Dan to you. Brother Dan to you, like. Thank you so much. Ha? Sunali? Thank you so much, Sunali Ropali Media. Michael Ghost, Dan to you, sabi niya, Jesus Vlog. Welcome, Sunali Ropali Media. 5 million people in the house, mega love, shout out. Sunali Ropali Media, pababa ng bahay. Sunali Ropali, bahay mo please. Pakilapas ko ang bahay mo. Gusto kitang makilala ng personal. Please, DJ sana number. Oh, tapos dinikitan ko na po bahay mo, pasilip na lang din po, sabi ni Tip DJ. Bakit ano nga? Ganyan niyo pag alas 6 na. Brother Dan to you, sabi ni Sunali Ropali Media. Oh, tilod Sunali Ropali Media, sabi ni Mac Kuriko. Dikitan mo kasi Sunali. Hindi, taga ibang basa to eh. Ikaw si ano? Sunali Ropali, nagdiba ng bahay. Thank you so much, Sunali Ropali. Salamat po sa mga dinigit sa akin. God bless po, sabi ni Chris DJ. Bay, lubat. Uy, bitay. Sama na yan. Sa cellphone na yan. Artist video, nagawa ng bahay. Sunali Ropali Media, Dan to you. Bro, this is my house, sabi ni Mac Kuriko. Sunali Ropali, please return to Mac Kuriko TV. DJ Moji, ha, nagawa ng bahay. Iba naman si Dogi. Sunali Ropali Media, Dan to you, sabi ni Jessa Vlog TV. Mac Agumaa, salamat po Lord sa ni Mac Kuriko. Sunali Ropali Media, Mac Kuriko, Dan to you, sabi ni Sunali Ropali. Welder Official, dana ito sa iyo Lord, Mac Agumaa. Thank you Sunali Ropali Media, sabi ni Mac Kuriko. Sabay baba ng bahay ni Mac Kuriko. Magiging. Hmm? Magiging siya. Magaling talaga eh. Magaling talaga. Ano sa ilaw natin layo eh. Thank you Sunali Ropali Media, Anima. Down kay Peace DJ, sabi ni Ma'am Vlogs Wilder. And Peace DJ, pabalik kay Ma'am Vlogs Wilder. Thank you so much. Lisa, drop your link, sabi ni Sunali Ropali Media.
drop your link. Gisa. This DJ na po ito. Salamat sabi ni Mac Aguma. Gisa. Nagbaba ng bahay. Thank you so much guys. 6 million people in the house. Di sa bahay mo please. Dikit ko ito sa'yo. Sabi ni Mac Aguma. Ma'am Vlog Soldier. Nagbaba ng bahay. Hindi malalaki ang bahay. Sonali Ropali, Gisa done to you. Sabi ni Sonali Ropali Media. Thank you so much guys. 7 million people in the house here. Salamat po Ma'am Vlogs Wilder. May bakas din ako sa dikit sa iyo. Sabi ni Fish DJ. Sonali Ropali Media, nagbaba ng bahay. Palablab po kay Sonali Ropali Media. Thank you so much sa 7 million people in the house. Mami Heights, Kuya, thank you so much Mami Heights for coming. Ba't na naman Mami Heights? Ano na naman, ba't nagluluwa-luwa ka na naman? Gisa Vlog TV, dyan na po. Salamat, sabi ni Mac Aguma. May bakas din ako, Test DJ. Si Cora Oliva ang nagbakas doon, sabi ni Ma'am Vlogs Builder. Ala, kanina pa ako dito ninja gamit ko. Ah, alin ba gamit mo? Nandiyan pa siya kanina pa. Change lang ako host sabi ni Mac Aguma. Okay Mac, thank you so much. Dito Mami Heights, shout out sa iyo, sabi ni Mac Cory po. Kanina pa siya dun eh. Dugo mo tingin ko sa iyo, hinabusis mo. Nakitip po. Hinabusis ba? May nabagos ba? Yeah. Ay, mic mo. Sagad na nga eh. Mac Cory po, thank you po ayuda, sabi ni Mac. Okay po Mac Vlogs, thank you. Basta po kayo ma'am. Mami hi, sabi ni Mac Cory po. Pagod. Ganun talaga mami, mapapagod ka talaga. Baba mo yung ano Mami hi, yung sa anak mo, iipapin natin siya. Baka po pag magtaka kayo, iba ang dikit kuligit ko ang pagdikit ko. Okay lang yan. Okay lang yan Mami Vlogs Wilder. Ma'am Vlogs Wilder. Pin natin siya Mami Hides ha. Thank you. Guys, papunta natin yung nakapin guys. Mac Aguma, masalamat po. Dikit na tayo sabi ni Tis DJ. Tis DJ, pakipuntahan muna yung nakapin. Big ako kuya, sakit likod ko. O sige, pahinga ka muna. Balikan mo na lang mama yung mga nakadikit sa anak mo ha. Thank you so much sa 5 million people in the house. Ma'am Black Wilder, baka pwede natin puntan yung nakapin. Biglang po host, timpla lang po ng kape. Sige Mac, ako tapos na ako eh. 5 million people in the house, mega love shout out. G sa Vlog TV, nagbaba ng bahay guys. Ano na daw busis ko? Wala. Baka dito sa live na. Yan na si Yansky. Guma. Yun ha? Si Yansky. Yansky, Aguma, thumbs up at ticket sa iyo host. Thank you so much Yansky. May jacket na yan Yansky, Aguma. Iyan Aguma here. Thank you so much Iyan.
Iyan, baka pwede natin puntahan yung nakapin iyan. Ayudahan natin yung nakapin iyan. May jacket na yan si James Agumaa. Thank you so much iyan. 7 million people in the house. Mega love, shout out. Thank you so much. Madilim ba guys? Madilim? Hindi na mag-ano no? Kita naman ako. Ma'am Vlogs Builder, nagbaba ng bahay. Guys, pagpadikit dun sa nakapin guys. Sa'yo. Thank you so much sa 5 million people in the house. Palalab guys, ang nakapin guys. Biling dito ang bahay niya. Peace DJ, nagaba ng bahay. Tess, baka pwede natin puntahan yung nakapin Tess. Thank you so much sa 6 million people in the house. Jansky Agumaa, Gisa Vlog TV. Dan ulit, ito sa'yo, sabi ni Jansky Agumaa. Thank you so much, Jansky Agumaa. Si Jansky. Jansky. Gana daw sa Jansky Agumaa. 7 million people in the house. Thank you so much. Gisa Vlog, nagbuwa ng bahay. Maricel Vlog, Gisa Vlog TV, dahil ni Maricel. Gisa, pabalik kay Maricel, nagbuwa ng bahay. Aking puso lang sa'yo. Tapos si Maricel. It's so man. Sa gabi't araw. Ma'am Vlogs Welder, na po. Salamat sa Jansky Agumaa. Really 11 million people in the house. Mega love, shout out. Thank you so much. Dana sa iyo, Maricel, sabi ni Gisa Vlog. Thumbs up then the house, Jan Dos. Thank you so much, Jan Dos. Thank you so much for coming. Rosana official, tusok ko. Salamat sa patusok, Rosana. Jan Dos, nagbuba ng bahay. Guys, palablab po ng nakapin guys. Thank you so much. Modified na pala daw. Sino? Modified na. Saan? Ngayon. Ha? Modified. Basically. Ibig sabihin ng modified ICQ, sobrang higpit na. Modified? Ay! Hindi maniwala. Peace DJ, dan ito sa'yo. Salamat sa Jansky Agumaa. Gisa Vlog TV, dan 157. Sabi ni Rosana Official. Iba siya, si Dance pala. Sunali Ropale Media. Nagbaba ng bahay. Nice. Palablab kay Sunali Ropale. Rosana Official, nagbaba ng bahay. Mahigpit ngayon masyado pag ginawang modified. Ibig sabihin, sobrang higpit. Ay. Modified? Sobrang higpit dati. Ano? Maluwag na yun sa isip niya eh. Maluwag.
Modified ECQ? Jesus, grabe yan. Sabi? Lalo mahigpit yan. Patamsak-sak niya, premiere na katatapos. Guys, patamsak sa kay Marvin Banda, tamsakan po natin yung kanyang premiere. Katatapos bang babangong pa yan kasi katatapos lang. Sana Lero Pali Media, hi ma'am! One more. Guys, puntan po natin yung nakatin. Tamsakan po natin yung dikitan si kapatid na Marvin Landau. Siya po ay isang gentleman at matulunging tao. Yan dos, done to you, sabi ni Gisa Vlog TV. Nakakot mo siya pa naman. Mag-recommend Yan lang. Thank you so much sa 9 million people in the house. Yan dos, naligita na po kita. Pabisita na lang po, sabi ni Tess TJ. Ay Marvin, hindi ka tama si Tess. Ay natap na. Makuripot TV, dana po, salamat. Sabi ni Yansky Agumaan. Tunay kang nag-iisa. Ma'am Vlogs Wilder, naguba ng bahay. Sa mga hindi pa kadikit ni Ma'am Vlogs Wilder, dikitan po natin. At si Sonali Ropali Media. Hi to all, sana hi to Sonali, sabi ni Ma'am Vlogs Wilder. Yansky Aguma, big thank you po, Sis J. 8 million people in the house, mega love shout out. nagawas na siguro. Oh, salamat po. Balik na lang ako ulit. Busy lang, binigyan ko ng iba ng dalawang extra banana. Di na ako nagbakas. Mabalik ka pa nila. Salamat po. Sabi ni Yansky Aguma. Thank you so much Yansky Aguma. Balik ka ulit. Sonali Ropali Media Gun. Sabi ni Rosana Official. Sonali Ropali, please return to Rosana Official. Thank you so much. OTW Sonali, sabi ni Ma'am Vlogs Wilder. Thank you so much sa 6 million people in the house. Nagtanggal na siguro. Ha? Tanggal na. Naglagas? Peace DJ, welcome to. Natuwa lang ako sa list ni Host. Nagbabalik agad ng sukli kaya ayun extra account ko lang po yan, sabi ni Yansky Aguma. Thank you so much Yansky. Sonali Ropali, Rosana done to you, sabi ni Sonali. Sonali Ropali Media, thanks ma'am. Thank you so much to 7 million people in the house here. Thumbs up dan host, sabi ni Amiga TV Vlog. Thank you so much Amiga TV sa patamsak mo dyan kay host. Mami Hyde, sa baba ng bahay. Thank you so much Mami Hyde. Kuya, sigaw ka nga. Ay, na ba talaga busis to? Ito siguro. Malakas na siguro. Ano, mami, malakas na? Salamat po, Yansky Aguma. Yan po, kailangan natin support to each other. Sa larangan ni Whitey, sabi ni Tuesday. Tama po yan. Sana all. Aja Palukpan, sabi ni Ma'am Vlogs World. Ang Sonali Aguma. Ay, Kupali. Mami, hi done to you, please back, sabi ni Sonali Ropali.
Huwag na ipin tapos na yan. Ang bihira to, labis kapatid naman. Nakala ko ba naman, eh? Palit natin si mami dito ulit. Tapos na yan na-play na ngayon. Sonali Ropali Media, ma'am. Thanks. Sabi ni Sonali Ropali. Marvin Bandaw, nadikitan ko na po. Bahay mo. Sabi ni Chris DJ. You're welcome, Sonali. Kaya ni Ma'am Vlogs. Welder. Amiga TV Vlog, nagbaba ng bahay guys. At si Mac Correto. Thank you so much guys sa 7 million people in the house. Mami, done to you, please back. Sabi ni Sonali Ropali. Mami, balikan mo si Sonali Ropali. Please DJ, nagbaba ng bahay. Ha? Okay lang yun. Nakikita naman yun. Amiga TV, dan sa'yo. Ito po bahay ko. Sabi ni Mac, po. Mami, hi, OTW. Sonali Ropali Media, Mami, dan to you, please back. Mami, ayan, mamadali na si Sonali Ropali. Thank you so much, 7 million people in the house. Sonali Dan, thanks, sabi ni Mami Hides. Thank you so much to 7 million people in the house. Sonali Ropali, welcome Mami. Sonali Dan to you, sabi ni Amiga TV Vlog. Thank you so much, 6 million people in the house. Dan to you, Sonali Ropali Media, sabi ni Ma'am Vlogs Welder. Sonali Dan, sabi ni Ma'am Vlogs Welder. Mega love shout out Ami TV, thank you so much for coming back. Ma'am, already done to you, please check, sabi ni Sonali Ropali Media. Ma'am Vlogs Welder, check mo kung nakadikit na sa'yo si Sonali Ropali. Thumbs up dan host, thank you so much Ami TV sa pathamsak mo dyan kayo. Amiga TV Vlog, dinikitan ko na po bahay mo, sabi ni Kiss DJ. Balikan mo si Kiss DJ Ami. Si Amiga TV pala. Almost 9 million people in the house. Amiga TV, test DJ done to you also, sabi ni Amiga TV. Amiga love shout out Ami TV, sabi ni Test DJ. Amiga TV done to you, please back, sabi please check, sana all Ropali, Sonali Ropali. Thanks to you, so Ropali, sabi ni Ma'am Vlog Welder. Rest ako kuya, iwan baka sa didikit, suklihan ko kayo dyan. Salamat, sabi ni Mami. Hi. Ami TV done to you, sabi ni Amiga TV Dad. Diyan dos, nagkaba ng bahay. Thank you so much guys. 6 million people in the house. Thank you so much. Alas 12 na tayo pa na nauwi. Bibigyan na kami ng pagkain ng kasama namin namin. Nilibre ka rin.
Kung wala yun, lutong na. Amiga TV Vlog, dan to you man, sabi ni Mac. Sorry po. Amiga TV Vlog, pabalik kay Mac. Thank you so much sa 5 million people. Alam mo yan. Yung katubig yung sarili. Photo din lang kasi yung namin eh. Lagi ko siya pinapalit. Thank you so much, guys. Tayo. Tatawa-tawa lang siya eh. Kasi doon may nagbibigay, may nagano. Yung kasundan may na babae, mag-boyfriend. Ano, may gusto ko sa kanila, ano, mga ganun. Sabi ko sana all. Please, nagbuka ng bahay guys. Hindi ko nga rin doon. Hello host, tamsa, Myla Amo, official. Thank you so much Myla Amo. Sa patamsa kayo. Baba ka ng bahay Myla. Hindi kami ulap siya po sa'yo. Magandang gabi po. Magandang gabi din sa'yo Myla Amo, official. Thank you so much po kami. Baba mo bahay mo Myla, official. Salamat host. You're welcome Myla. You can drop your link Myla. 6 million people in the house. Thank you so much. At sinaway pa kayo ng mga lalo kayo galing. Myla, bahay mo Myla, baba mo. Iba tayo, madaling araw pa eh. Sabi ng mga ano. Myla, baba mo bahay mo Myla. Ilang sinatipan mo Ryan daw ba na? Wala pa rin. Myla, padikit mo na nakapin Myla. Magbakas ka lang dyan, magaling ka naman yung mga minutes. Ganyan lang yung si Mama S, nagabay na. Oo. Saka ang dami naman doon. Di ba sa bagarit ito. Squatter kasi talaga doon. Michael Boss, magbaba ng bahay. Thank you so much, Michael Boss. Masyado kasi nag-alala ng tao. Big love shout out sa'yo. Doon sa kanila, binanggit na ito, hindi dito kita mahal. 6 million people in the house. Mega love shout out. Parang commonwealth yun. Naka yung lockdown, di ba? Lahat talaga. Lahat talaga. Paano may trabaho talaga? Hindi mo alam. Tapos sabi ko kami, dami ko pakainin. Thank you so much to 6 million people in the house. Nilagay mo. Wala na. Pero maraming yung siya. Kasi kung hindi ko napilitin, kasi mag-ano magbuka. Thank you so much sa mga nag-support Ganda yun talaga ko. kung ano yung talaga sa Mega mega love shout out sa'yo. Binigyan ka ni ma'am. sabi ko para ano din, masabi ko. Kaya due date namin Guys, din. baka hindi niya padikit si Michael Boss. Sabi ko rin, Love kay Michael Boss guys. Tagal pa kasi ng sahod ko eh. Sinahod naman eh. Myla Amor official. Nagbaba ng bahay. okay na kasi Aha guys, sabi ni Myla Amor official. Sa mga hindi pa dagit ni Ma'am ni Myla Amor official. Nakita natin siya guys. kasi sabi mo, buti na, o kayo, Balikan kayo agad yan ni Myla Amor official. Thank you so much sa 7 million people in the house. Sabi ubos na eh. Kung sinilibos yung sa amin, ubos eh. Thank you so much guys. Patamsak, padikit na rin. Kung hindi ko padikit, 101% balik. O yan, 101% balik. Sabi ni Myla Amor official. Lablabin natin guys si Myla Amor official. Hindi mo ng tubig eh. At yung nakapin guys, huwag natin kalimutan. Kaya kuha niya naman gano'n, kasi pili ko sa kanya, mga bisipat, pala siya naman natin sa kanya, one point pa siya. Sabi niya naman, Magdadala naman natin sa mama. Thank you so much sa 5 million people in the house. siyempre iba rin yung, Patamsak sa premiere ko yan, sabi ni Myla ho. Official. Buti nga, salamat ka. Pag-bilis mo baby ng 100 eh. Mabalik sa bahay. Thank you so much. kaya nga yung sabi ko, ikaw na Ma'am Vlogs World. Nagbaba ng bahay.
Pero kung di nagdila yun, baka di ka na Ma'am Love Builder, paano mo kayo Myla Amor official? Para hindi mo pagkakadikit. Dikitan mo na yan. Ma'am Love Builder. Hindi namin. Kung kayo galing bahay, wala kung bibigyan ng bahay. Kung kami na plug. Dati 7,000 na yun eh. Buti na yun, nabayaran mo yun eh. Dahil dalawang kasi diba, nakang sa yun. Sabi ko, sabi ko nga sa Calvin. Thank you so much to 7 million people in the house. Pagdating mo dito, dadalawang libo na. Tapos yung baka magreklamo pa kanya. Ako, wala akong sasawag sa ano. Baka magreklamo pa kayo ha. Iwan din ko dito sa ano. Hindi na sila kayo magbigay sa next month ulit na. Oo. Ako naman ulit. Pagkain na naman ulit na. Sa alis ulit. Awon siyang bayaran namin ng bahay. Awon siya. Kala ko katapusan kayo. Hindi, awon. Ibig sabihin, ano, Thank you so much 6 million people in the house. Oo. Hindi nangyari. Michael Boss, Dano po. Sabi ni Myla Amor official. Kaya sabi ko ba, ikaw Michael ba Boss. laging tao sa bahay, mag-manage ka. Balikan mo si Myla Amor official. Wala sila magagawa kasi syempre ikaw na Solico Dinis, hello. Thank you so much Solico Dinis. sabon, Kasi sa atin, sukal, diba? atin palagi. May jacket ka na Solico Dinis. Atin ang bigas. Ulam tayo sa. Baba mo bahay mo. Mabigat na lang Kaya sila naman kayo, sabi tapos nila, may anak pa kayo tatlo. Hindi na naman sa linya ng ulam. Thank you so much Solico. Baba mo ng bahay mo. May jacket ka na. Thank you so much 7 million people in the house. Binayaran ko lang ng mga ganun. Kaya dapat yun ang lagi bayaran yung mga... Daan sa premiere na Myla official. Ginikitan ko na rin bahay mo. Sabi ni Tis DJ. Hindi naman yan, hindi ko sa kaya sa libo. Sabi na ba yung sa area na din? Kayo naman. Myla Amor. Balik na lang kay Tis DJ. Siguro mga Pilipinas yun din. Reyna Mukbang Kamote. Hello po. Thank you Lord din sa'yo Reyna Mukbang Kamote. Thank you so much. Myla Amor official. Number 3 thumbs up. Bigit na din po. Ito po bahay ko. Sabi ni Max Correct. Kasi dito, kung nakita ko sa libo. Reyna Mukbang Kamote. Nagkuba ng bahay. Palablab naman kay Reyna Mukbang Kamote. Kaya nasabi niya para at least. Thank you so much guys sa 7 million people in the house. Baba na ako ng mansion ko. Oo, baba mo na yan. Mansion mo Reyna. No problem yan. Susulyo Dinis, hello. Hello din sa'yo. Baba mo bahay mo. Susulyo Dinis. Hello po mga lot. Sabi ni Suliko Dinis. Thank you so much. Mega love shot out sa'yo dyan, Josh. Man vlogs burger down full pack. Sabi ni Myla Amor official. Thank you so much guys. Magtikitan po tayo dyan guys. At magbalikan po tayo ng tama guys. Thank you so much 8 million people in the house. Man vlogs burger down full pack. Sabi ni Myla Amor official. Si ate ano naman, di ba ka din na magtrabaho sa ate ano? Peace, DJ, OTW, sabi ni Myla Amor official. Kaya ngayon nga dapat, ganun ang gawin mo. Isip-isipin kayo. Kasi ano, gusto mo lang talaga kayo. Magaan talaga. At Kaya hindi na kaya niya. magdadamot. Kaya siguro ang siguro binibigyan ko sila. Napisensya na. Para sa inyo, parang wala naman sa trabaho. Thank you so much 7 million people in the Okay house. lang yun. Magaling din ko mag-discard ko eh. Okay lang yun. OTW Myla Amor. Ano naman siya, Sabi ni Ma'am Vlogs Wilder. mabilis yan. Thank you so much guys. Pasensya na kayo guys kung medyo madilim dito sa aking Facebook ngayon ha. Malayo kasi yung ilaw eh. Kaya nga, may makaasawa niya siya naman. Saka medyo may itim din siya kaya medyo ligal na dito sa bibig.
Yan daw, dan dikit sa clip na lang. Sabi ni Reno Mukbang Kamote. Guys, huwag nating kalimutan yung nakapin guys. Balikan kayo agad dyan ni Mami ha. Ang hina ng boses mo host. Ano ka pa rin ba ang boses ko? Hindi pa magamit. Pag may pera rin. Kaso nakakaawa yung pag-ganito. May nababoses ko talaga. Oo, nangyari. Sagad na ako. Yes, gaya na yung malambing-lambing ko. Matulog ka na, matulog si papa mo ba? Matulog. Reno Mukbang Kamote, nagbaba ng bahay. Kaya siya po. Ano pala ba? Ginagawa yung suso. Ramdam ko ito nga lakas na. Yung ilong gaya. Wala ito din, mas nagbaba ng bahay guys. Binuga? Oo. Hindi na pa pinuga mo. Talagang pag sinabi mo pinigil. Tamsak sa mo. Oh my la. Grabe nagka... Iwit ang nuso. Sabi ni Ma'am Vlogs Burger. Thank you so much. 7 million people in the house. Nangawit ang nuso. Sabi ni Vlogging Burgers. Erickson, sabi ni Amiga TV Vlog. Nagbaba ng bahay si Suliko Dinis guys. This DJ Dan, sabi ni Melo Amor. Fish guys. Thank you so much guys. 8 million people in the house. Thank you so much guys. Sabi ka naman po sa bahay ko mga lord, sabi ni Suliko Dinis. Guys, tikitan po natin yung Suliko Dinis. Maawa po kayo. May la, baka hindi yung paligid sa Suliko. Amiga TV, nagbaba ng bahay. Salamat po. May la Amor Official, sabi ni Tess. DJ. Problema baka nga hindi sila magkasundo once ang babae na hindi lahat niya nakapasukan ng Amiga TV, nagbaba ng bahay. Thank you so much sa 5 million people in the house. Mami hi Dan, bahay mo, pasuki na lang, sabi ni Rena Mukbang Kamote. May Amor Dan, po sa iyo ma'am, sabi ni Matt Purito TV. Balikan po kayo guys, pabalikan kanya ni Mami hi, sa Rena Mukbang Kamote. Matt Purito TV, dati pa, sabi ni Mayla Amor, official. Rena Mukbang Kamote, play yung harong po ma'am, sabi ni Matt Purito. Ourselves vlog, magandang gabi sa inyo host. Thank you so much, magandang gabi rin sa iyo Ourselves. May jacket ka na Ourselves vlog. Kapag sinabaan mo rin ang bahay ka ng Ourselves. Thank you so much guys, 8 million people in the house. Dan, may labor official. Sabi ni Mami Vlogs Welder. Guys, palablap po kay Suliko DBS baka digit at dikit Suliko DBS. Mail Amor official, salamat po ma'am, sabi ni Matt Purito. Mail Amor, salamat ma'am, sabi ni Matt Purito. Thank you so much sa 7 million people in the house.
Amiga TV Vlog, pagbaba ng bahay. Baka hindi nyo pa kadikit si Amiga TV. Dikita na natin sila guys. Amiga TV Dan, sa bahay. Dami na mo dito. Sa bahay mo, sabi niya, may lamang official. Patoksak. Nalalapit ka na mo. Pangalawang premiere po, salamat. Sabi ni Marvin Bandaw. Guys, ayun si Marvin, may pangalawang premiere. Baka pwede natin lablagin yan. Dapat ng lobster. Sorry ko, Dilis, 274 mo ako. Lord, ito po bahay ko, sabi ni Mac. Sorry po. Thank you so much, Mac. Tusok agad idol, Justin Mix Vlog. Thank you so much, kapatid. Thank you so much. Makipagdikitan ka na dyan, kapatid. Dami mga bago dyan. Ayun ang mukbang kamuti na po sa'yo, ma'am. Hindi lang may exit na yan. Sabi ni Mac, sorry po, pabalik na lang. Thank you so much, 9 million people in the Ano ba house. tayo pa na exit na ang exit na nasa pagpito ni Lawrence. Pwede pa yun eh. Kaya mga ano na. Marvin Bandang, Kaya mga thumbs up boss. SSS, tapos ano. Huli ko, pagkak dikit 276 sa'yo. Sabi ni Marvin Bandaw, pabalik na lang, huli ko kay Marvin. Salamat po, huli po kapatid. Sabi ni Marvin Bandaw, 7 minutes na lang siya. Mami Hyde, thank you so much Mami Hyde. Baka yung mga debit sa'yo Mami Pag, check mo dito, balikan mo na sila. Thank you so much, 12 million people in the house. Uy, 5 minutes lang yan. Wala pa naman dati. Dami mo tao. Thank you so much, 10 million people in the house. Mag-ano ka? Makasit ka na? Sorry, lang na. Sa likod din eh, tinikitan ko na po bahay mo, pasakin lang po sabi ni Tess DJ. Makuri po TV, okay na po, thank you, sabi ni Suliko Dennis. Magbaba ng bahay, Suliko. Dami pa naman. Nice. Dami pa naman. Peace DJ, Dan, thumbs up dikit kayo. Sabi ni Marvin, pabalik na lang. Ray na mukbang kamuti, nagbaga ng bahay. Suliko Dennis, Dan sa'yo, bro. Sabi ni Mayla mo, Christian. Bukas mo na lang, kasi mo na lang. Ano yan? Mayla mo, Christian, nagbaga ng bahay. Thank you so much, 11 million people in the house. Pili ko, done to you, sabi ni Amiga TV Vlog. Balikan kayo guys. Thank you so much, 11 million people in the house. Ma'am Vlog Shoulder, nagbaba ng bahay. Huwag po natin kalimutan guys, ang nakapin guys. Punta po natin yan. Marvin Bandaw, yung premiere mo, naka-off ang comment, hindi nakapag-iwan ang bakas. Sabi ni Mayla mo, official. Kapatid ni Marvin, sabi niya no, naka-comment daw yung binaba mo, kaya hindi ka nakapagbakas. Balikan mo lang si Mayla mo, kapatid. Walang comment kaya hindi nabakasan yung binaba, kapatid na Marvin. Thank you so much guys. 10 million people in the house. Ma'am Vlog, done to you, sabi ni Amiga TV. Done. Thank you so much guys. Ma'am Vlog, done to you, sabi ni Amiga TV.
Thank you so much. 7 million people in the house. Amiga TV Vlog, yung link mo po, sabi ni Oli Codines. KW Amiga Vlog, sabi ni Rina Mukbang Kamote. Ano yung bayad mo ulit? Wala ba sa'yo? Sandali. Namukbang kamote, dan pulpak, sabi ni Myla Amor. Amiga TV, nagguba ng bahay guys. At si Makuripot, nagguba din ng bahay guys. Palablab naman dyan guys, kay Makuripot na Myla Amor, official. Kay cheat na ako, ang hina talaga po yan ang dating mo. Bakit ang hina kayo? Parang ang lakas-lakas na sa akin. Sagad na yung bulyo. Yung monitor. Hayaan mo naman, huwag mahina. Guys, punta natin ang nakapin guys. Music. Hmm? Wala siya pa jacket. Bakit? Pa jacket. Ito nila ipaandala niya ang music. Sige, sige. Tayo akin. Ito sa'yo. Saan akin? Iwan sa'yo, para ka dyan. Iwan sa'yo. Ay, kuy. Wala ka dyan. Wag mami ka. Kay Tony ipaandala niya. Marvin Bandaw, dan sa premiere, sabay sukli ko. Salamat po sa Binitis DJJ. Sorry ko, Dinis, nagbaba ng bahay. Pinig lang ako, kuya, habang nagpapahinga. Okay. Thank you so much, Mami. Hi. Thank you so much, Mami. Hi. Thank you so much sa 5 million people in the house.
Thank you so much sa 5 million people in the house. Mahina pa ng boses ko. Nagaramdam ko ang lakas-lakas na eh. Thank you so much guys. Mami Hans, di ba nag si kapatid na Marvin? Di ba siya nag-live ngayon? Tingnan mo nga Mami Hans, baka nakalive ulit si Marvin si ano, si kapatid na ka-TV. Mami. Pakitingin nga kung naka-live si ano. Wait ka na. Sabay-sabay tayo nag-live ngayon. Thank you so much sa 6 million people in the house. Iba-iba naman kasi Hmm? iba-iba naman kasi ang friend. Kaya gano'n. 158. Sabay-sabay nag-live eh. Live din siya. Sino? Live din. Sa TV? Ha? Hindi ah. Thank you so much to 6 million people in the house. Guys, thank you so much guys. Mag-end na si host. Thank you so much sa mga nandito. Kay Mami Hearts, kay Suliko Dinis, kay SPJ. Ha? Diyan ka lang. Maya ka lang. Dito naman po. Hindi yan maano. Munggo, Tisay Vlog, 10 so kuya, thank you so much, Tisay. Iba naman. Tisay, wala bang live si ano ngayon? Si ka-TV? Wala siyang live ngayon? May jacket ka na, Tisay? Hindi siya nag-live ngayon, si ka-TV. Kuya. Wala kuya, bukas pa. Ah, okay. Kala ko may live siya ngayon eh. I-end ko na sana to. Mga pala. Tisay team, mega love shout out. Thank you so much sa mga team Tisay dyan. Akala ko siya ngayon mag-live eh, kaya mag-end na sana ako. 6 million people in the house, thank you so much. $6 million pa. Hindi
sa'yo kuya. Thank you so much. Isay. Thank you so much. 6 million people in the house. Thank you so much. Kay Pisay. Mail Amor, Dan full pack, sabi ni Mami Hyde. Kalabasa ni Tisay. Tamsakat dikit kuya. Thank you so much. Kalabasa ni Tisay. DJ Emoji, thank you so much. Sino po mga dumikit sa akin kanina kuya, balikan ko. Tingnan mo na lang doon sa bakas, Mami Hyde. Madami na dumikit sa'yo kanina, Mami. Check mo na lang doon sa mga bakas nila. Hindi ko na maalala eh. Matanda na kasi si lolo mo. Kaya yun. Hindi na maalala. Pasensya na. Mac Corepo TV, nagbaba ng bahay. Thank you so much kapatid. Labanos Tisay Vlog, tamsak dikit din sa iyo kuya. Thank you so much. Jandos, nagbaba ng bahay. Baka di nyo padikit si Jandos. Bakit ako wala nang dan? Wala ba? Pero nagdagdag yung banana mo. DJ OTW, sabi ni Mami Hyde. Hello Mac and Mami, sabi ni Labanos ni Tisay. Pero Mami, nagdagdag yung banana Mami. Kung nagdagdag tapos walang bakas, ayun, may nagdikit sa'yo, hindi lang nagbakas. Thank you so much, 6 million people in the house. Ilan ba Mami yung nadagdag sa yung banana? Hello Mac and Mami. Sabi ni Labanos ni Tisay. Guys, pasuyo po. Salamat, sabi ni Marvin Bandao. Ano tayo? Bakit kaya mataas pa naman dito po? Marvin Bandao, thank you so much kapatid. Sa'yo, mega love shoutout sa'yo kapatid. Di kaya ang sarap tumambay sa bahay, sarap pakinggan ang stock on you. Saan ba stock on you dyan, Mami? Soleco Dines, nagbaba ng bahay. Kay DJ, maganda ba tugtog ni DJ, Mami? Mas maganda sa akin. DJ, sabi ni Mami Hyde. Oo, bakit? Hindi naman ako nakikipagpagandahan.
Soleko, OTW, sabi ni Mami. Hi. Guys. Inaway mo ako, Mami, ha? DJ Monji, ha, ginikitan ko na po. Bahay mo, sabi ni Tess. DJ. Kole ko, inaantok ako nang pumasok ng bahay mo. Pero yun, nakita ko, seafoods mo. Lumaki mata ko, kakakasarap. Yum, yum. Yan, lumabas yung pagka matakaw mo na, Mami, hay. Nakita ka lang ng pagkain, naglalaway na. Kaya ka tumataba eh. Ha? Hanip si Kuya, bakit? Nakasan mo music mo dahil mo. Nakasan mo dito mo. Dito mo ilagay lang dahil. Yung music mo. Hindi ka marinig. Okay po. Ikaw ang payat. Nakipait ba ako? Ah. Payat ba yan, oh? Tama yan, oh? Mami, happy hello ka ako. Dan tamsak ho, sabi ni Pia, Sarah's Kitchen. Thank you so much, Pia. Sus ko po. Bakit, Mami, hi? Hindi pagdikitan nga na dyan, Mami, hi. So, ayan si Pia, Sarah's Kitchen. Sus ko po. Thank you so much sa 5 million people in the house. Huli ko din is nagbaba ng bahay. Peace Day, nagbaba din ng bahay, guys. Palarap kay Peace Day. Mig shout out 4 million people in the house.
napanood kay Sisay. Thank you so much. Sisay. Wala kang live mo yun? Sisay. Thank you so much, 8 million people in the house. Legal of shock out. Kay Tisay at sa ating Tisay. Legal of shock out. Thank you so much, guys. Please bigay dan, dikit, pasukli, sabi ni Mami Hai. Okay na po sa inyo lahat. Kabalik ko na po, sabi ni Polly ko din. Thank you so much sa iyo, Polly ko. Thank you sa support, ma'am. Alis ko malis, basa na. Kaya pala dito ako na. Nagbaba ng bahay si Polly ko, guys. Baka hindi ko pa dikit. Naglagay na yun si Polly ko din. Thank you po, ma'am. Thank you sa support ko. Thank you so much, guys. 5 million people in the house. Kuya, pin mo premiere ni Mama ni Marvin, malapit na. Asan ba yung ni Marvin? Kanina yun bang binaba niya? Sabi tapos na yun. Isa sa Danpul Park, malaking mall, bahay, sabi ni Mami Han. Saan ba yung ano? Ano oras ba yung Mami? Isa yung ano? Venue? Ito ba? Yan ba isa yung ano niya, yung premiere niya? Ano oras ba to? Hindi na po kasi midnight na yun. Well, asa mo, mga 8:30 p.m. 8:30 p.m. Kala ko na, ano ka na, may work ka pala dito. Nag-work ka rin pala. Thanks, Pia, sabi ni Mami Hai. Guys, punta po natin guys yung nakatin. Kamustakan po natin yung career ni, ano, sige lang shout out, James Vlog OFW. Thank you so much. Mag-work na. Dami, di sa group ha. Oo nga eh. Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am. Mamaya punta tayo sa KTRT kay, ano, Galing araw ko Marvin. kasi dati kasama. Mami Hans Dan Pulpak, sabi ni Mayla Amor Official, sabay baba ng kanyang bahay. Thank you, ma'am. Ingat po dyan. Si ano, Wilmer, live din mo yun. Yes, vlog. Pero nakatambay naman sa kanya yung ano ko eh, yung Pony TV official ko. Huli ko din is, nagbaba ng bahay. Sunday ngayon kasi kaya madami nag-live ngayon din si. Pahinga ngayon, pahinga. Day off ng mga tao. Kaya yun, ano sila sa YT ngayon, nakapokus. Thank you so much, 3 million people in the house. Mami Heights, kanina pa po sa'yo, tapos na bahay mo, sabi ni Chris CJ. Mayla, kanina pa ako nagdikit po sa'yo, lumabas sa ate kaya hindi mo po nakita, sabi ni Mami Heights. Ganun talaga yun, pag hindi nakita, lumabas. Mami Heights.
kailangan pumasok siya ng bahay para makita yung batas mo. Ganun yun. Okay. Thank you so much, Mami Heights. Huli ko, saan ka nagpunta? Bahay mo. Dito pupunta. Oh, sabi ni Mami Heights. Huli ko, ito yung bahay ni Mami Heights. Dito ka magbaba. May magdikit. Kanyang binaba. Yan dos, Kika Love, shout out. Baka hindi nyo dikit si Jen dos. Alablab mo guys. Manes, baka hindi mo padikit si Jen. Dikitan mo na siya. Yan dos, patamsak na nakapin guys. Diyan. Kasuyo po. Diyan nakapin. Ngayon na po yan, 8:30 p.m. Sa'yo po, hindi yung nakapin, kulay ko din eh. Kay Marvin Brand daw yan. Puntahan mo muna siya sa kulay ko, yung pwede. Thank you so much guys. Also po, ako surprise sa nakapin, sabi ni Mami Heights. Oh guys, punta natin yung kay Marvin yung nakapin. Mami Heights, ano po at doon po sa iba ng bisita sa bahay ko po. Sabi ni Coleko Dennis. Yes, yes, kitchen, nagaba ng bahay. Kaya baka di mo pa ano yung sa kape, patamsak naman dyan. Please. Thank you so much. 5 million people in the house. Guys, patuloy po sa nakatulugan. Inaano lang daw. Hmm? Thank you so much. 4 million people in the house. Tapos na yan. Bakit ba naman? Ano yung nag-show? Ito dapat nag-live mo. Wala ka sa akin eh. Ano yun? Ano naman kung ba dapat hindi ba? Pero na yan, may pula na sa'yo. Live na yan. Hmm. Thank you so much. So 5 million people in the house. Thirty minutes na lang tayo guys. Para mamaya magpunta tayo sa premiere ni kapatid na Marvin. Thank you so much. 5 million people in the house. Baba po muna ako. Salamat po. Okay sa iyo. Thank you so much, Tess. Thank you so much sa pagpunta mo, Tess. Balik ka ulit ha.
Ingat. Gandang gabi din po. Thank you so much. Nagabol si Rose. Kumusta? Kumusta ang mundo? Ilan ang tulong mo? Malaki. No one for pa. Nahihilo ako, di ko alam saan mapunta. Pagod ko. Ay, salamat. Volunteer Bakit? si Rose. Not host, salamat din sa mga dumikit, sabi ni Tess DJ. Hello baby coffee, sabi ni Mami Hi. Mga 2 months na to siguro. Bakit ka nahihilo, Mami? Blood ka? Yan, nakuha mo yan sa katakawan mo. Salamat na. Tao mo eh. Kaya na tumas tuloy yung dugo. Salamat sa thumbs up ha. Mention lang, sabi ni kapatid Marvin. Mamaya kapatid Marvin, punta natin yung live, yung premiere mo ha. Huwag ka magtampo ha. Nakatamsak na ako doon. Tinamsakan ko na yung kapatid na Marvin. Bumalik na sa kasulid. Ikaw pa, mahuli sa akin ay lakas mo sa akin. Liwan ko na. Okay ma'am, Thank you so much kapatid Marvin. Nanalo ako kay Ma'am RG, 100. Sa mga po inakatulad mo. Nakadami din ako. Pag-alakala ka pala sa mall. Bawal nga lumabas. Lockdown. Totoo ba laptop daw? Hindi ka na bumalik daw ng floor? Si mami nahihilo na daw yan kapatid. Ano bang ginawa mo dyan kay mami ba't nahihilo? Thank you naman. Kahit na ano ka. Sabi niya doon sa laptop, ano malinis. Malaki daw ang bigay mo Thank you so much guys. Thank you sa pag-volunteer mo sa lahat sa akin. Makarating din sa mga Hindi na ako nagmamadali. Dati nagmamadali ako kasi daming mga ano na nasyari kaya hindi masyado. Basta ako nag-i-enjoy lang. Nakita mo na si Odebrecht ko kung ilong na. Thank po sa mga bumisita, sabi ni Coleco Dennis. Thank you so much Coleco. Dealer ka na ba? Balikan mo na lang yung mga bumakas sa'yo. Hindi pa nag-move. Coleco Dennis. Coleco ba hindi ka pa nakatampak sa nakapin? Tapasakan mo muna yan. Pwede. Pagbaba ng bahay si Coleco Dennis. Baka hindi nyo pa natamsakan yung nakapin guys. Tamsakan natin dyan. Kahit tamsak lang sapat na. Aking tulong na po yan. Thank you sa dala. Help mo ako mama. Promise. Thank you. Thank you so much. 2 million people in the house.
Thank you sa love na. Thank you very much, ma. Take care. Bye. Ingat ka na. 8 minutes na lang. Ay, 12 minutes na lang tayo, guys. Relax lang. DJ Monji, just Mabalosos. Next time again. Thank you so much. DJ. Thank you so much. Balik ka ulit. Ingat ka. DJ Monji. Thank you sa pagdalaw. Thank you so much sa'yo. Okay. Iyak ka na. Basahan natin. Maganda rin ako may amay. Kaya mo ba? Gumagana ako. Kaya mo na. Gumagana si Winner. Hindi yun, Iikot ko yung mga. Ngayon, dire sa pamilya. Bakit wala ako ganyan? Pagsakan mo yung ano ha, yung kay Marvin. Ano na po akong pamsak mo? Thank you. Yan, magtarte. Marvin. Thank you, sir. Okay na, na-fix mo na. Ang TikTok mo. Thank you so much. The 4 million people in the house. Thank you. Dito lang sa mas. Relax lang yan. Thank you so much, Jan. 4 million people in the house. Wala lang yun. Meron tayo lang. Ano ito lang? Itlog or ito lang? Ganun lang. Saan sardinas? Ikaw ang bake din dyan, di ba? Argentina ng tatak. Bukas na tayo mag-sabot. Bukas na mag-sabot. Ano naman sa bawat? Wala na, bukas na tayo mag-sabot. Ito ulam ni host, no? Kawawa naman host. Wala lang ang ulam. Sana nag-dinner ka na ba? Thank you. Very supportive si Sir Gao. Bilib na ako kay Sir Gao. Stay ka lang din. Thank you po dyan. Yung premier mo. Sa kanya, kanmos, sa work ka. Okay lang yun. Isa rin sana.
Pag naka-live na. Jantos, thank you so much. Relax na si Boss Alta. Ilan pa dami? Ano ko lang, tapusin ko lang yung 10 minutes pa. Girlin Rosero, thank you so much, Girlin. Nalamsak mo. May jacket ka na, Girlin. Pag-aluluto na siya sa ulam. Shani Soa, hindi talaga to magutom si host kasi sabay luto. Oo naman eh, anong oras na kayo dito? Thank you so thank you yan sa Shani Soa, thank you so much. Like ka nandito sa aking live. Very supportive ka. Shout out to all, sabi ni Girlins no zero. Sarap, relax lang. Relax, relax, relax. 4 million people in the house. Thank you so much. Busog si host. Uy. Busog. Busog si host. Di pa ako makain, busog na agad si host. Kaya talaga ah. Ako makain si host, busog na. Uragong po yan si host, taga Bicol eh. Oo naman girl eh. Haha, mukbang na yan si host. Hindi pa, lulutuin ko pa yan. Shelis Noah, haha. Thank you so much sa iyo ha. Tabasakan muna natin si si Marvin, yung nakapin. Shelly, hello. Tony Girlin Rosero. Tabasakan natin guys, Marvin yung nakapin. Bang na yan si host. Uragon yan, hindi ko eh. Akala ko nga maray ang uragon. Lahat naman tayo uragon. Ano ba ang province mo? Chenesuwa, saka si Gerlin Rosero. Hindi ba kayo may interview online? Masarap sana, people.
Pwede ba kayo dyan ma-interview online? Thank you so much. 5 million people in the house. Dan sa nakapin-house. Thank you. Balikan kaya ni Marvin. Mamaya na yan 8:30. Punta natin yan mamaya. Genesua. Thank you so much. Five million people in the house. Thank you so much. Sayaw ka na, host. Sumasayaw na nga ako eh. Ano bang gusto mo sayaw? Sumasayaw na ako oh. Ganyan ang sayaw ko. Wala na iba. Ganda ng tato. Ha? Kita mo? Kita mo pala ah. Tago ko nga. Yan dos, magkuha ng bay. Marvin Ganda, Baka hindi yung padikit si Jan dos, Sterling at Genesua. thank you Marvin. Dikitan nyo na yan si Jan. Thank you sa tusok. Very supportive. Sir Marvin Ganda. Very supportive. 5 minutes guys. Mag-end na si host. Baba mo ba? 5 minutes. Mag-end si host guys. Makalibo pa siya sa bakas ka lang. Sa work pa siya. Ano mga siya sama. Mami, hi, Prito daw. sabi. Nahila ako sa iyo. Nahila ka na ba? Kasi dami mo na suportahan. Sabay-sabay kasi. Di off kasi mami. Hindi si Marvin. Si Sir Marvin Banda na naman. Nahila ako sa iyo. May mag-end na nga dyan. Mami. Mamaya si Sir Marvin mag-premiere siya. Okay na yun ba? Basta tusok lang okay na yun. Ako ganun ginagawa ko. Pasansa, patusok lang pinay. Salamat po. Okay na dahil sa'yo. Nalahilo na si Marias. Ito na dito na kayo.
bigla ko rin yung mga hindi ba si Sir, Mark? Si Mami Rose. Sino? Mami Rose daw. Sige lang ma'am, basta lahat tayo. Kasi kailangan natin. Dalawin ko mamaya. Dali lang ako ma'am kasi hanggang dito gabi na. Ito kanina, hindi ko lang makancel. Shout out, nice. Sabi ni Marvin daw, and si Ma'am Rose. Sabi, yun na, Mami, ano daw si Mami Rose. Si Vico, hindi pa. Hindi guys. Nakakat ako na nalulong na kita. Mamaya punta kayo tayo kay Sir Marvin. Sa premiere niya. Hello Marvin. Kuya Marvin na hero na si Mami Rose. Nakadala naman namin. Kuya Marvin mamaya. Okay, sabi ni Marvin. Kuya Marvin daw. Hanggang madaling araw na yun. Si Tita, sabi niya siya. Nahilo ka naman. Mabuti nga mami, wala ka ngayon LS. Sulat ko lang. Dapat ka na lang. Sabi niya namin nakadala ko niya ako ngayon. Kaya Sir Marvin, ang dami. Hindi pa ako nag-LS. Kaya ma'am, hindi kita pa nakita hindi ko napapasok sa'yo. November 2, tusok mo. Thank you sa tusok, November 24. Mega shout out. Si Mami has, nahihilig na. Nag-ilan kayo, nabigla kayo. Sunday kasi ngayon, ma'am, kaya ganun.